everyone! Welcome back! For today po is off to cooking po muna tayo dahil mamamasyal po tayo dito sa Laguna. Kaya naman, hop on and just fasten your seatbelt and let's go! Ang first destination po natin ay ang Mount Makiling. Ayan. Ang Mount Makiling po is an inactive stratovolcano located po ito sa provinces of Laguna and Batangas. Kaya naman po, napapansin nyo, ay marami po talagang hot springs dito sa Laguna. Ang stratovolcano po is a tall, conical volcano. Composed po siya ng layer of hundreds lava at saka volcanic ash. Ayan. So, hindi na po siya nakikita dahil ang dami pong puno. Ayun, ulit. Ang ganda po ng araw, no? Napakaliwanag po ng kalangitan. O, tapos natatabunan na po siya ng ulap. So, morning pa po yan. And this one naman po is papuntang Liliw, Laguna. Ang Liliw, Laguna naman po ay merong magagandang quality ng sapatos at saka tsinelas. Ang kanila po ditong festival ay tinatawag na Gat-Tayaw Tsinelas Festival. So, ayan. So, hindi ko lang po nakuhanan ng video. Tatadyakan. Sabi naman siya, nakikinabang ka na nga dyan, tatadyakan mo pa. Saan huli? Itong huli, tinadyakan yung horse niya. Diyan lang malaki. Hindi niya na makontrol yung horse niya. Hala. Hala. Hindi niya na makontrol yung horse niya. Tinadyakan niya kanina eh. Ganda nitong isa. Ganda yung kulay.
Tumakbo na. Alright, dito naman po tayo sa Lumban. Ang Lumban, Laguna po is a third-class municipality po ng Laguna. So, ito po yung pinaka-oldest town dito sa Laguna. Tapos, ito naman din po ang embroidery capital of the Philippines. We are approaching Pagsanhan Arc, also known as Puerto Real or Arco Real. Ito po yung historic gate of Pagsanhan, Laguna, at ito po ay constructed noong 1878 at binuksan po ito noong 1880. Swipe mo nga yung swiper mo. Swipe mo yung swiper mo. Kasi naulan nga. We are going to visit Paseo of San Pablo. Kaso, traffic jam. Dami pong sasakyan. Ayan, tapos, medyo naulan-ulan. Malakas-lakas na yung ambon pala. Ayan o. So, ayan. Daming tao, guys. So, gusto nyo po ng ibang mapapasyalan, visit po kayo dito sa San Pablo. Join. Traffic. Ayun, meron. Oh no, kita mo, daming tao. Yun, bata. San Pablo Shopping Arcade. Paseo de San Pablo. Ayan o. Naambun po.
Ang Paseo de San Pablo po is located at F. Amante Drive, San Jose, Malamig, San Pablo, Laguna. So, meron po ditong magagarang pamaskong dekorasyon at masasarap na pagkain.